有人， 有人， Pat muli sa mudaan di kay litso ra magdula sige stay mo kung ang mga naong non nyo ron nga bilar kay ko katugon kay ko Gusto rin kagabihin. kaya ra pang stay mo ninyo <laughs> 有人， Magtulang mo tagtaguan dire. Hindi. Dili lang ta dito kay naman sumanang kung tulog. Gani. Nya ikaw. Nya dire ta. Bata. Sige. Nya Ikaw, apil ka na mo. Tagatagon ta. Tagatagon. Kita tagawan. Basin day na maabot. Gani. Okay, tala. Dah. Kamu na ko. Dili, gula. Lami. Dili. Kita mo kawan. Ay mga bard. Ay bard. Taguan na eh. Taguan man daw. Taguan. Bard, karon ba tayo nakita pad ba? Sige, taguan na. Bard, karon ba nakita pad ba? Sa magtindulangan na taran. Taguan na bard, napil mo. Taguan na ta. Napil me kay. Sige, di taguan lagi. Karon ba yung may kadula ba? Taguan na ta. Pek, kita pek. Oh, di ba ikaw na? Oh, okay kayo. Patay ko. Maro kayo. Balik. Maro kayo. Oh. Oh, Di bicara taya. Kaya, Dari lang to kay. Dari lang to, kay. Sin kasapan utang manong dito. Gani. Tulog ro to si manong niya. Time.有人， siya na puling stay有人， Mo mo ring ulo man nga kaniya, di ba? Mo ring ulo man nga. Ano sa ano ni? na naanapod mo Nong kini mo mo. Kini gyapon naman yung time ba maniid unta mudaan og labay natulog dire Sorry, jud kayo nang. Ngayon na ko. Wala nang gabantay tulog ra na. Abi mo na mo dito ka nung natulog. Ako po dito Ora gyapon sige ra ora gyapon to sige time 有人， tayo mo kunang mga naong niyo ron sige mo Kini mo gano? Ikaw nung loda. Dapat ka talaga. tayo mo kuno na inyong naong ron 有人， Sala, wala na ni mo. Unsa pug kanong nga kasunod mo ka tungo na dito me. Karon nabot na pug ka dire katulog-tulog lang. Ah, basig na kay magic ba? ay motibat para bagyod kamo na si sapaan kay dili ka balo maniid Claro, tapunan mo Wala pa na na mo. tapunan mo pug ka dire ngo. Ngam ko na ngo bara ka kungo tago sa buntag sayo ah. Pug kungo si buntag sayo nakatulog. Bukako. Masabi dito. dapat muli sa mudaan di kay litso ra magdula sige time mo kung mga naong non nyo ron Nya nga bilar kay ko katulgon kay ko Gusto rin kagabihin. Dahil ang pag-stay mo ninyo.
Anong dira ka natulog? Anong dira ko Magtulog ka ka dire. Pero makakungo. Dali, igasa na Bali. matulog. Awasa mi dito ko ka. Nagtubitaw ka ganiyan. Imbalin na po ka dire. Dali, Kungo. idula. Ano na kay dula nong anong dira ang buka natulog nong nga. Tibad para bagit. Tibad para Ay, bagit. sige, ginaw. Kamu rin, dili ka ba maniid? Sige. Madula mo, maniid mo na. Nung nabay natulog dyan. Sa kuhan, nilili ang damo video. Di kay... It's time! 有人， Dati jud nga. Sige, wala dito ni mo nong anong sunod mo ka kung asa mi manula dito ko ka. Dali. Ay, mo tibad pag... Staymon ko ng mga naong. Staymon.有人， What's up, mga alamat? Yo, what's up mga alamat? Shoutout pala kay Charlie Lima Romeo. Mega shoutout sa iyo, Sarge. Maraming salamat sa suporta. Shout out kira sa Kulularan sa Manila, Francisco Marmuada. Shout out sa Pumangod na sa Dumalinaw City. Shout out ko sa akong uyab, si Jean Marie. Uyab po, uyab. Sila sa... Bibili ko tayo ng kuya. Tapos kasi kuya na... Nagwapuhon. Shout out ko sa akong mama nga nasa Jinsan, Marilyn Picolados. Ako ko eh. Shout out sa mga ating nga nasa Manila.